Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Harold. 29 anyos. Nangyari ang kwentong ito sa bayan ng Negros, taong 2008. Hindi ko na po babanggitin ang eksaktong pangalan ng lugar upang makaiwas sa usap-usapan na maanomalya. Isa po ako sa mga taong mahilig sa adventure at trekking, Sir Casper. Madalas akong maging laman ng mga kagubatan, pasyalan ng mga turista, o saan pa mang lugar na may magagandang tanawin na bago mo pa man marating ay katakot-takot na maraton muna ang pagdaraanan bago makapagpahinga. Sa tuwina ay kasama ko ang aking asong si Gong, isang German Shepherd. Mabait at masunurin ang aso kong ito. Ang totoo niyan ay siya lang ang nag-iisang kasama ko sa bahay. Regalo siya sa akin ng aking kaibigan na si Helen. Ang aking pamilya kasi ay nasa States na. Nag-iisang anak lamang ako ng aking mga magulang. Ngunit may dalawang ampon sina mami at sila ay may kanya-kanya na ding pamilya. Narito lang sila sa Pilipinas, ngunit hindi kami in good terms. Kaya kahit maaari ko man silang pasyalan, ay hindi ko ginawa. Ayoko. Hindi dahil galit ako sa kanila o nagsiselos ako dahil inampon sila ng aking mga magulang, ngunit dahil umiiwas ako sa kanila. Sa totoo lang, ay mas mabangis pa silang mga ampon kaysa sa akin. Si mama ay madalas na kinakampihan ng dalawang ampon, kaya wala akong magawa kundi ang magrebelde. Dito ako dinala ng aking pagmamatigas sa adventure. Masaya naman ako dahil may iba't ibang mukha ng tao ang aking nakikita. May mga nakakasama ako sa aking pamamasyal at nakakalimutan ko pansamantala ang aking problema. Hindi naman ako mabisyo gaya ng iba na ang palaging inaatupag ay ang beer o alak at sigarilyo. Masaya na ako na makakita ng mga magaganda at kahangahangang lugar. Masaya na akong subukan ang buwis buhay na mga adventure, kagaya ng bungee jumping, pagtalon sa eroplano at zipline. Nakakatuwa ang lahat ng iyon. Pakiramdam ko ay nakakalipad ako. Isang malayang ibon na nagagawa ang lahat ng aking gusto. Kaya naman kahit papano ay natutuwa na din ako dahil hindi ako pinapakialaman ng aking mga magulang. Nitong huli, may nakita ako sa isang magazine, isang lugar na magandang puntahan habang namamasyal. Isang kuweba na may napakaraming nakadikit na mga diamante. Nahikayat akong magpunta, lalo at mura lang naman ang entrance. Isang buong araw na trekking lang at maaari ka pang manatili sa gabi sa alinmang parte ng kagubatan na nasa palibot ng kuweba.
Natuwa ako at nagpa siyang magpunta upang makita na din ng personal ang mga diamanteng sinasabi nilang hindi biro ang halaga nito. Agad akong nagpabook ng flight sa isang airline at nakatakda ang aking pagbibiyahe bukas ng hapon. Sabik na sabik ako, lalo na at kasama ko si Gong. Pero kailangan ko siyang ilagay pansamantala sa isang cage. Madali lang din naman ang biyahe, 30 minutos lang. Pagkalapag ng sinakyan naming eroplano, dumiretso kami sa isang hotel na may reservation na ako agad. Kapag may pera ka, ay madali lang naman ang mga balak mong gawin. Mabilis gumalaw ang pera at hindi ka na pinaghihintay pa. Pumasok ako sa hotel room habang kasunod ang aking asong si Gong. Natuwa ako na tila tao din itong naunang pumesto sa kaliwang bahagi ng kama ko. Sa totoo lang, ay magkatabi naman kaming matulog. Walang problema sa akin yon dahil itinuturing ko ng kapamilya si Gong. Habang nakatingala sa kulay puting kisame, ay naalala ko na naman ang aking mga magulang. Nagtalo kami sa aming huling pag-uusap. Nais kasi nilang umuwi na ako. Nagmatigas akong umuwi dahil alam kong ikukumpara na naman nila ako sa kanilang ampon na wala namang ibang ginawa kundi ang magpabilib sa aking mga magulang. Wala silang karapatan. Hindi ko tuloy maiwasang makaramdam ng sakit dahil sa nangyayari sa buhay ko. Nakakainis lang na kung sino pa ang anak ay siya pa ang kailangang ibaliwala ng mga magulang. At mas binigyang importansya ang mga ampon. Bumangon ako at nagpasyang maligo. Bukas na ako pupunta sa kuweba dahil gabi na. Kakain na lang ako at lilibangin ang aking sarili sa telebisyon hanggang sa dumating ang umaga. Matapos kong maligo ay nagtungo ako sa isa sa mga pinakamalapit na restaurant. Magana akong kumain at umuwi na ako agad matapos mabayaran ang aking pinagkainan. Habang naglalakad, may napansin akong kulay itim na asong kanina pa sunod ng sunod sa akin. Umaangil ito at sa tingin ko ay may nararamdamang sakit. Huminto ako sa paglalakad at nilingon ang aso tsaka nilapitan. Maliit lamang ito ng kaunti kay Gong. At umatras ang kawawang aso nang makitang bahala ko siyang kargahin. Ngunit hindi ako nagpatinag. Kinarga ko ang aso at sinipat ang katawan ng aso. May napansin akong tila maliit na sugat sa kanyang bandang tiyan. Mukhang ito ang dahilan kung bakit siya ilag sa akin. Kinarga ko siya at walang pagdadalawang isip na isinama sa aking hotel room. Nang makarating ako sa aking tinutuluyang kwarto, ay gayon na lang ang pagwawala ni Gong. Halos gutay-gutayin niya sa kanyang kahol ang asong bagong dala ko. Sinaway ko siya at sinabihang bagong makakasama niya ang aso. Sabay inangilan ako nito. Natahimik ang aso sa isang tabi habang karga ko ang bagong dalang aso na nalaman kong kay ganda ng kanyang pagkakaitim. Ang kanyang mga mata ay kawangis pa ng mata ng tao.
at hindi amoy aso ang hayop na aking dala. Sinabihan ko si Gong na magmula ngayon ay makakasama na namin ang bagong aso na pinangalanan kong si Gunner. Ewan ko ba, ngunit tila mga taong nakakaintindi ang aking mga alaga na kanya-kanyang angilan ngunit hindi naman nag-aaway. Sabay ko silang pinakain at inabala ang aking sarili sa panonood ng telebisyon hanggang sa makatulog. Nang magising ako kinabukasan, ay dinala ko ang 2 aso sa trekking. Sila ang pinauna ko at nakasunod lang ako sa kanila. Pagkabayad sa entrance, ay binigyan ako ng mapa. Malaki pala ang nasabing kagubatan at maaari kang maligaw. Gayon man ay hahanapin ng mga staffs at crews ang kanilang mga customer na kapag sumapit ang takdang araw sa lalabas ng kagubatan ay hindi pa ito nakakalabas. 3 araw lang ang aking pananatili sa nasabing lugar at nais ko lang makita ang mga diamanting nagsilbing palamuti sa kuweba. Panay ang kuha ko ng mga litrato habang nauuna ako saglit sa 2 aso na hanggang ngayon ay nag-aangilan pa rin. Gayon na lang ang pagtataka ko at panghihilakbot dahil sa bawat kuha ko ng litrato ay nawawala si Gunner at napapalitan ng bulto ng isang babae. Kapag lumilingon naman ako, ay aso naman si Gunner. Ipinilig ko na lamang ang aking ulo at inisip na mamalikmata lamang ako. Sa dami ba naman ng iniisip ko, ngayon lang ako nagkaganito na kung ano-ano ang nakikita. Sinipat ko ng tingin ang mapa at nakitang malapit na kami sa kuweba. Wala akong sinayang na sandali at mas binilisan pa ang paglalakad hanggang sa marating ko ang pamusong kuweba na humuli sa aking atensyon. Napakaganda nito. Sa bukana pa lang ay tadtad na ang nasabing kuweba ng iba't ibang kulay ng diamante. Inalapag ko ang aking bag at lumapit sa mga diamante. Tinangka kong kalkalin ang isa at tanggalin mula sa pagkakadikit, ngunit matigas ito. Kaya hindi ko na ipinagpatuloy pa at baka may makakita sa akin. Nakapagtataka lang na marami kaming pumasok sa entrance kanina. Ngunit ako na lang ang narito ngayon. Sa bagay ay, maraming entrance ang kagubatan. May papunta sa kuweba, sa falls, at sa isang garden na puno raw ng wildflowers. Pupuntahan ko ang mga iyon at hindi ako titigil hanggat hindi ko napapasyalan ang lahat. Ibinulsa ko ang aking mapa at saka lumarga. Nagpatuloy ako sa paglalakad at nalagpasan ko na ang kuweba. Ang katangahan lang na nagawa ko sa aking buong buhay ay hindi ko tinandaan ang kuwebang nilalabasan ko. Lalo pa at kay dami pala niyong buta sa kabila. Naguluhan ako kung saan banda ako lumabas dahil nalito sa daanang halos magkakapareha ang mga itsura. Mas lalo akong naalarma nang maalalang naiwan ko ang bag ko nang ilapag ko iyon malapit sa mga diamante. Kinabahan at kabado akong natulala saglit. Paano na to ngayon? Paano na ngayon to? Sinubukan kong hanapin ang 2 asong kasama ko
At mabuti na lang ay nasa likod ko lang din sila. Pinakiramdaman ko ang paligid. Mukhang may ingay na nagmumula sa ibabaw ng kuweba. Kung aakyatin ko iyon ay baka makita ko ang kabilang bukana na pinasukan ko. Kahit alam kong mahirap ay sinubukan kong akyatin na ang batuhang bahagi hanggang sa malapit na akong makarating sa tuktok. Ngunit sa kamalas-malasan ay biglang namali ang tansya ko sa isang bato at nahulog ang aking paa. Dahil yata sa bigat ko ay natipak ang kakarampot na batong na hawakan ng kamay ko at saka nahulog. Duguan akong lumagapak sa lupa habang bali ang isang braso. Mukhang masama ang pagkakabagsak ko. Iika-ika akong napahinga ng malalim at naisip ang kamalasang inabot ko. Gayon na lang ang pagtataka ko nang magwala si Gunner habang umaangil na nakatingin sa akin. Napaungol ako. Matindi pala ang sugat ko. Kaya naman hirap akong napasandal sa batuhan. Lumapit sa akin si Gong at biglang iniharang ang kanyang sarili kay Gunner. Sabay mabangis na umangil. Nagtaka ko sa kanyang inasta. Lalo na tila nawawala sa sarili si Gunner habang kay dami ng laway na halos umaagos na sa kanyang bibig. Kapag humaharap si Gong sa akin ay kay amo ng kanyang mukha na kung sa tao lang ay tila ay siya'y nag-aalala sa akin. Samantalang kapag ibinaling niya ang tingin niya kay Gunner ay tila ba nais niyang daluhungin na ang bago kong alaga. Nanatili kami sa ganoong posisyon hanggang sa gumabi na. Nanghihina ako dahil sa gutom at uhaw. Habang tila ako nilalagnat sa nadaramang kirot mula sa aking braso, nais kong sumigaw nang makitang umalulong si Gunner, nang makita ang maliwanag na bilog na buwan. Wala akong maintindihan sa kanilang mga angil ni Gong. Basta ang alam ko lang, nasa delikado akong sitwasyon. Sana naman ay may makakita ng aking bag at hanapin ako. Sinubukan kong tumayo at nagawa ko naman. Ang braso ko lang ang kailangan kong alalayan dahil sumasakit siya kapag hinahayaan kong lumaylay. Iika-ika akong tinandaan kung saan ba ako lumabas kanina. Napansin ko na naman si Gong na pabalik-balik sa pinakagitnang bukana ng kuweba at inamoy-amoy ang paligid, sabay kakahul siya sa akin. Naisip kong baka tinuturo ni Gong kung saan ako dapat dumaan. Naglakad ako at sinundan siya nang magulat ako sa atungal na nagmumula sa aking likuran. Nakita ko ang animo. Nasusukang si Gunner na wala namang iniluluwa sa bibig, kundi nasindak ako sa pagbabago niya ng anyo. Napaatras ako nang makitang nagkaroon siya ng mahabang buhok, mahabang kuko, at matutulis na pangil. Napahingal ako nang umanga si Gunner at naging hugis tao ang kanyang bulto. Nagulat at nasindak ako sa aking nakita. Siyang nasa litrato ng aking cellphone. Kung gayon ay siya si Gunner. Hintakot akong umatras. Alam kong nasa mas mahigit na delikadong sitwasyon ako. Isang aswang si Gunner. Narinig kong umangil si Gong na animo. Ipinagtatanggol ako. Napaiyak ako nang maintindihan
kung bakit halos magwala si Gong kagabi nang iuwi ko ang estrangherong aso. Hindi pala ito tunay na hayop, kundi isa itong halimaw. Nanginginig na akong umatras. Si Gong naman ay animoy, binabantayan ang kilos ng aswang na balak dumaluhong sa akin. Hanggang makatsyempo nga si Gunner sa paglundag habang nakaumang ang kanyang mahabang kuko at nakahanda ng lamunin ako. Wala akong nagawa kundi ang mapapikit, ngunit nagulat ako nang walang aswang na bumagsak sa akin. Sa halip ay sinalubong ito ni Gong at nakita ko kung paano kinagat ng aking aso ang aswang na ikinaangil nito. Napagtuunan ng pansin ng aswang ang kawawa kong aso at pinagkakalmot niya hanggang sa magkanda sugat-sugat ito. Nakita ko pa nang butasin niya ang tiyan ni Gong at hinila ang mga lamang loob nito. Ako naman ay napasigaw sa labis na takot at sakit na nadarama. Hindi ko matanggap na isinakripisyo ni Gong ang kanyang sarili para sa akin. Kaya naman, nanginginig na kumuha ko ng bato at ibinato sa aswang na noon ay abala sa paglantak sa duguan kong asong bumagsak sa lupa. Nagkikikisay ito at nagmamakaawang lumingon sa akin. Napaiyak ako. Naiintindihan ko ang kanyang iginawi kahit tao ako, samantalang siya ay aso ko lang. Umatras ako at tinalunto ng loob ng kuwebang pinasok ko hanggang sa may maaninag na akong mga ilaw. Salamat at nakita ko ang aking bag. Kaya naman, hinagilap ko kaagad ang aking cellphone at tinawagan ang crew sa bukana. Tarantang nirescue nila ako kasama ang iilang medics. Samantalang may iilang pumasok sa loob upang silipin ang sinasabi kong aso na kasama ko sa loob kanina. Ilang saglit lang ay nalapatan na ako ng paunang lunas at napaiyak nang makita ang kalunos-lunos na itsura ni Gong. Butas na ang katawan at nawawala ang mga lamang loob. Ayon sa mga pulis, kagagawan daw ng isang oso ang nangyari kay Gong. Ngunit, mariin kong itinanggi ang mga iyon. Hindi na ako nagsalita at hinayaan sila sa kanilang mga paniniwala. Basta ako, nakita mismo ng dalawang mata ko ang pagbabagong anyo ni Gunner at naging aswang. Tsaka dumaluhong sa akin na agad namang sinalo ni Gong kaya siya ang namatay at nabiktima. Nalungkot ako sa kanyang pagkawala at pagsasakripisyo ng buhay para sa akin. Isa lamang siyang aso, ngunit para sa akin ay siya ang matalik na kaibigang hindi na ako magkakaroon pa ng kapalit. Nang malaman ng aking mga magulang ang nangyari, ay hindi ko na sila napigilan at sa pilitan na akong dinala sa States. Dito na ako nananatili at hindi na hinayaan pang makabalik sa Pilipinas. Namimiss ko na si Gong. Kung sana ay napansin ko agad ang kanyang angel nang dalhin ko ang estrangherong aso sa aking pangangalaga, ay marahil buhay pa ito hanggang ngayon at nakakasama ko kahit saan. Sana lang huwag nang maulit ito at ipinangangako kong iingatan na ang aking sarili magmula ngayon. Salamat kay Gong
at sa kanyang katapatan sa akin. Naging masakit man ang pagkawala niya, alam kong sa kinaroroonan niya ay masaya na siya. Sapagkat wala ng mga traidor na alagang halimaw sa kabilang buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa aking kwento. Muli po, ito po si Harold ng Negros. Maraming salamat ulit.